halos 7 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Narecover po sa dagat ng Currimao, Ilocos Norte. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Isinangguni ng isang turista sa awtoridad ang napansing nakabalot na plastik na napadpad sa Sea Rock Formation sa barangay Pangil, Currimao, Ilocos Norte. Kinumpirma ng awtoridad na ito ay 1 kilong hinihinalang shabu at nagkakahalaga ng abot 6,800,000 pesos. Katulad ng mga naunang natagpuang palutang-lutang sa katubigang sakop ng Pangasinan. Nakaimprenta ang imahe ng durian at may sulat ng mga Chinese characters. Nasa kustodiyan ito ngayon ng awtoridad habang patuloy pa ang malalimang investigasyon kaugnay nito. Samantala, muling pinalalahanan ng publiko, lalo na ang mga residente sa coastal communities, na maging mapagmatsyag sa mga kahina-hinalang matagpuang bagay sa dagat at huwag magdalawang-isip na ipagbigay-alam sa kinaukulan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.